gulang, tagapag-ugnay ng bayan muna at tagapangulo ng anak bayan sa Oriental Mindoro. Si Erwin Bacara, 20 taong gulang, ay dating pangkalahatang kalihim ng Kadamay, tagapangulo ng kwerdas ng bayan at naging tagapag-ugnay ng bayan muna sa Kalapan, Oriental Mindoro. Habang nakikipamuhay sa mga magsasaka at mangingisda sa Nauhan, Oriental Mindoro, siya ay pinaslang ng mga militar. Si Erwin Bacara, kita ko talaga nung binaril yun, nakatindig siya. Yung pagkabaril sa kanya, hindi dumapa. Yung pagkadapa niya yun, habang palalapit yung dalawang sundalo, binabaril pa ng binabaril. Walang hindi tinitigilan. Kami po ay kayang dito! Amin pong ipinaranawaran ang aming mga hangarin! Ikawalo ng Disyembre, habang naghahatid ng mga pagkain sa mga katutubo at magsasaka na naghahanda para sa paggunita sa pandaigdigang araw ng karapatang pantao, si Nicanor Cano de los Santos, pangkalahatang kalihim ng makabayang samahan ng katutubong dumagat at organisador ng bayan muna sa Tanay, Rizal, ay walang awang pinagbabaril ng mga tauhan ng Task Force Panther ng 2nd Infantry Division ng Philippine Army sa pamumuno ni Colonel Laureano Tolentino. Pinaratangan ng AFP ang leader dumagat na si Cano na isang hitman ni Pangulong Arroyo at mataas na pinuno ng NPA. Bakit po sila ginagawang walang kasalanan? Bago nung ninalo na po sila sa bundok, sila piginapos at hinampas pa ng baril. Madaling araw ng ikawalo ng Abril, saksi ang kanilang bunsong anak. Walang kalaban-laban na dinukot at pinaslang ng mga grupong paramilitar ang mag-asawang Expedito at Manuela Albarillo, konsehal ng barangay si Expedito, habang si Manuela ay leader ng grupong pangkababaihan sa San Teodoro. Kilalang mga aktibong miyembro at organisador ng bayan muna sa kanilang munisipalidad ang mag-asawa. Naganap! At hanggang sa kasalukuyan ay nagpapatuloy ang teroristang atake ng rehimeng US Macapagal Arroyo sa isla ng Oriental Mindoro. Patungo sa isang pulong konsultasyon, si Edilberto Choi Napoles, tagapagsalita ng bagong alyansang makabayan Oriental Mindoro at 2nd District Provincial Coordinator ng Bayan Muna, kasama si Ruel Landicho, miyembro ng pambansang lakas ng mamamalakaya, nang sila'y biglang pinagbabaril ng dalawang armadong kalalakihan na nakasakay sa motorsiklo. Tinamaan ng bala sa kanang braso si Ruel habang si Choi, sa edad na 26, ay binawian ng buhay matapos na magtamo ng 7 tama ng bala sa iba't ibang bahagi ng katawan. Katarungan kay kasamang Choi! Parusan si Kernel Palparan! Pinagpatuloy ang paglabag sa mga prinsipyo ng internasyonal na makataong batas hinggil sa batas ng armadong tunggalian. Tinamaan ng bala si Norman De Castro sa labanan na naganap sa pagitan ng AFP at NPA noong 31 ng Hulyo
sa Lasaan, Nagcarlan, Laguna. Ang tanging sugat ay saka ng balikat. Mula sa ospital sa San Pablo, kinuha ng militar ng buhay pa si Norman para dalhin sa Fort Bonifacio. Makaraan lamang ng ilang oras ay patay na si Norman. Binuhos niya ang kanyang panahon, oras at kaalaman doon sa kanayunan, upang tulungan, turuan at bigyan ng kaalaman ang mga taong matagal na kinalimutan ng pamahalaan. Ito rin ang dahilan kung kaya't itinuturing siyang bayani ng mga taong lubos na nakakakilala at naniniwala sa kanya. Dating mag-aaral, si Eman Florendo ng Pamantasan ng Pilipinas sa Los Baños, Laguna, na nagpa siyang sumapi sa New People's Army. Nahuli si Eman ng mga pinagsanib na elemento ng Mindoro Provincial Police at 2nd Scout Ranger Battalion sa ilalim ng pamumuno ni 1st Lieutenant Philip Paul Fortuno at ng militar. Mga militar, ay ganito ang sabi ay, oh, bakit ka galit sa mga kasintulad namin? Ang sagot noong Eman ay, hindi ko namin gusto ang patakaran ninyo. Yung tapos sabay, nakadapa siya, nakadapa doon sa puso. Tapos kinawanan siya ng baril. Sa kabila ng kanyang pagsuko, siya ay walang awang pinaslang ng mga militar. Pinabayaan na mabilad ang kanyang bangkay sa ilalim ng araw. Inay, nagain ng mga bata. Inay, kawawa naman. Inaalungan, sabi nga. Di ako napapapasok ulit. Hindi sabi ko, kawawa naman. Eh, sabi ko ba yung bago yun, maya-maya nga. Ay, init na init ng araw ngayon. Sabi ko, Diyos ko, di sila yung nakabila doon. Kaya siguro nagputok-putok ang katawan.